Alan! Sige, bahala kayo sa buhay nyo. Yoshi, uy! Yoshi! Pinapa. Vlogger yun sa bayo. Bay pa kayo mga kabay. Sama mo sa pagyaman mo. Aray! Huwag ka na mamasok. Huwag ka na mamasok. Rico! Redletan. Ang sakit. Ang sakit. White, lima na. Hindi, boss. Tigmal patay mo yan. Isang ano ka dito, babasa pa kami. Gagamot ka na. Mahit yan eh. Ang baga na yun. Ayun na, ayun. Pag umikat-umikat na tayo ng lubad. Tuloy siguro si Dharma. Kaya ka lang kain na, tataba ka dito. Doon, tataba ka ang bulong. Ay putang ina po mo pinatalag dito ay. Ano man nangyari kung tinulak man? May sugat ulo. Hindi, wala pa rin ito pang isang araw, wala na nandito sa akin. Layo! Abot, abot! All! Ano mo wala pa eh? Ito yung tutong bomba. Ano naman na ito? Ewan ko. Level 6. Kalaban niya. Kalon! Nakawa. Ampun lang yun.
Ano mo? All eight. Katalaga, pre. Hintay mo nila. Ano kulay green? Isang piso. Napapalo mo lang sa akin na. Oh, Tingnan mo lang. Tinatawag ka. Ano po? Aray! Wag! Ay, hindi na, pre. Talon lang. Sila, tayo. Taon. Mahulog yan doon. Wala. Nakakalas lang. Doon. Ito, yun. Oh, ganda po mas alam ko yun. ay tayo. Tayo na yun. 1-9. Tayo na tatakbo, inahabang lang tatakbo sa ilalim eh. Sorry sa akin, nakawakan ka ba yun? Ang hawak ko. Tawag ba? Marumi niya, marumi! Kaya niya ulo niya nawa. Hawakan yung ulo mo. Good dyan. Ito tayo. Doon lang dapat yung nagkakaroon siya. Zero. Yung dalawa nakaposing sa puno. Yung dalawa nakaposing sa puno. Tapos hindi ako. Bigay! 2-1. Ayun, tawag, isa na lang. Pero pumabol. Uli! Wag. Pero bahalang po naman yung isip ko. Ulto. Kaya pa rin. Ulto lang, ulto. Hawak lang. Labas. Hanggang dyan.
pala ako. Doon sila ano. Ano, okay ba? Tulaksak, kung ano. Ay, putang. Oo. Tulaksak. Kaya doon tulaksak. Go. Wag, wag. Huwag ka pa panat. All 3. Nakakata. Ayun o. Fly. Nice. All three. Wag, wag, wag. Wag, wag. Okay. Paa mo nga sa kanan. Wag, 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 wag. Dapat yun. Limang oras na yun. Yes, ito. Ito yun. Ito na. Hindi sila Papa sa akin din to. Ay, papa. Tatakbo. Ito dalawa. Natanggal yung mga. Sino? Tapos, diyan ka lang. Ano ito yun? Papangan ulit. Gagong bike. Barkado ni Ipo mga natin. Si Coach Ade. Ha? Coach ni Ipo. Oo. Hindi dito may bilog sa. 5-4. Si Bay si San Goku eh. Nakaliman sigarilyo nun. Si BG tayo. Sa ilalim ka. Ilalim ka. Galing ka lang. Kasi na lang. Tinago ang tabo. Dumi-dumi ako. No. Matagal mo ang tabo mo. Lagay mo doon. Ay, ilan ako. Ako, ito akin. Bolas. Wag, huwag mataway. Ayan. Control ha. Kat, may kakat. May kakat. Patay parada. Ayun na. Palit lang tayo pag ano. Okay na to. Bisan mo sa'yo. Tapos! Tal. Oo. Wala lang palitan lang. Oh. Hindi, huwag ka pa dito. Tawag na.
Dikit. Dyan. Dyan. Ito, bibili rin ako. Ang ito yun. Ay, amin na. Kabila mo lang. Walas. Talo pa sila. Dito lang nagsasabulit si Ruto. Sana si Naning. Tinawa ka. Ayaw ko naman. Suntukan na lang laro na yan. Yun, boy. Ulan na yellow. Galing ka. Bitin. Kabado sigo paglas. Ano mas mablay lang, kabado na. Kabado na sigo paglas. Kasi naman siya paglas. Tira niya. Iyak.